Kalibuan no ilay. Apay na lumabas na yung motor. Lupa ilay, jibangir. Di kayo balas yung ama dito eh. Pakalibuan natin eh. Nagbayag kay tuwing ko, di pa yung pagsaksakayan nyo. Eh, ikaw naman kasi, ba't dito pa tayo pumisto? Marami ko kuha nyo. Pumalas ko, jibangir oh. Kuya Andres, ang daming sasakyan oh. Akong bahala. Trust me. Sige, sumunod kayo sa akin. Ibaon mo na sana ang kataksilan niya. Ibaon mo. Bakit? Anong ginagawa mo dito? Hindi mo ba kasama si Baak? Nakita mo nang wala akong kasama dito, magtatanong ka pa. Sayang naman. May sasabihin sana ako sa inyo. Ako, wag mo lang sabihin. Dahil alam ko ng lahat. Narinig ko lahat ng mga sinabi mo dito. Akala mo siguro nag-iisa ka dito. Nandyan ako oh. Sasalita ka mag-isa. Buntis-buntis ka pang nalalaman. Sinungaling ka. Niloko mo si Baak. Niloko mo din ako. Ilang gabi mo akong di pinatulog. Kakaisip na buntis ka. Hindi pala. Alam mo naman pala, Kuya Andres. Pasensya ka na. Nasabi ko lang naman yun kasi mahal ko si Baak. Kaya ako nga siya hinahanap para makapag-sorry din ako sa kanya. Huwag kang mag-alala. Alam na din ni Baak. Nasabi ko na din sa kanya. Saka tinatanggap ko na yung sorry mo. Diyos nga, marunong magpatawad. Sandwich pa kaya. Salamat, Kuya Andres, dahil naiintindihan mo ako. Okay lang yun. Pero sana wag mo nang ulitin dahil masama yun. Maging masaya ka na lang sa kanya. Oo, Kuya Andres. Simula ngayon, titigilan ko na si Baak. Dapat lang natigilan mo na siya. Kasi laki na ng pinagbago niya. Simula nung nakapag-asawa siya, dami nang nagbago sa kanya. Kaya ikaw, magbago ka na rin. Bagong taon na eh. Oo, Kuya Andres. Magbabago na ako. Ikaw ba? Nagbago ka na rin ba? Hindi na magbabago ang dakilang Andres. Itaga mo yan sa bato. Sige, Kuya Andres. Kaya lang naman ako pumunta dito para humingi ng sorry sa inyo. Paulit-ulit? Paulit-ulit? Sige na, malis ka na. Una na magsasabi kay Baak na humingi ka ng sorry. Sige, Kuya Andres. Salamat. Oy, Mayla, yung sinabi ko ha, huwag mo nang ulitin yon. Dahil masama yon. Oo, Kuya Andres. Hindi ko na uulitin. Pangako. Very good! Pangako mo sa akin, di magbabago. Ano ba yan? Hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakasakay. Kasi kantong, porque karag-karag aja terus nga para-para ko, madim kaya atin. Eh, paano kapag natetanong kami ng anak mo? Sige nga. Sa bagay dati punto midday. I want to be a Eskimo. Kiki mo. Ay, naman-taman ako mo, Bran. Inang, nga tatar, tida pa ilaan. Tatay na pa yung malays. Ang talang magiting ang kasawan. Maluganin, baka maabutan dati tutut to. Kaya nga, darling, wala pa tayong dalang payon. Hoy, tatay kayo pa dito, hoy. Hindi kayo wala makasaksakayan. Hey! Jay! Ha! Namang mo Jay, barkata ka Jay. Ano, hindi ka pinakasakay. Tatay kayo pa yung malis Jay. Kiyawan nga rin lumabas nga luganin Andres, kita tay kami pa ito. Kawan talaga lumabas siya. Apay pagpatsikapan niya. Kalibuan no ilay. Apay na lumabas na yung motor. Lupa ilay, jibangir. Di kayo balas yung ama dito eh. Pakalibuan natin eh. Nagbayag kay tuwing ko, di pa yung pagsaksakayan niyo. Eh, ikaw naman kasi, ba't dito pa tayo pumisto? Marami ko kuha niyo. Pumalas ko, jibangir oh. Kuya Andres, ang daming sasakyan oh. Akong bahala. Trust me. Sige, sumunod kayo sa akin. Nice.
Oh, kita mo? Hinay-hinay lang. Galing mo talaga, Kuya Andres. Oh, okay. Okay na kayo. Malaking Salamat, bagay na Kuya yun, ha? Andres. Malaking tulong na yun sa inyo. Sige, Salamat. good luck. Galing ka nga talaga. Oh, ayan na darling, oh, may sasakyan na. Parahin mo na. Kapoy-kapoy dan tumo kami. At taman tatu daw. Mario safe, madi man maraw paano, hindi talong ka. Serding ka ah. Serding ka. Hindi ba nagtutu daw. Hindi makaraog. Ayun oh. Medyo kapkapso tayo. Thank you Lord. Talaga daasim kanyak. Ayos.